Ayan po yung puto ng Kalasyaw. Ayan yung mga pogi. So ayan guys, nandito na kami sa Municipality of Kalasyaw, bayan ng puto. Ayan. So kailangan nyo tikman ng puto dito sa Kalasyaw pag namasyal kayo dito guys. Ayan. Sila. Hi. Yes. Salamat sir. Susunod na stop namin sa link. Hello madlang people, mabuhay. Ayan. Patikop na kami dito sa Lingayen. Ayan, kasama natin si Raider Prince. Ayan. Shout out James Rivera Bike Moto. Hey! Shout out. Ayan. Ayan. Motor na si Juan. Jet Jet. Manang Jeffrey. That's it. Nakadumali siya. So ayan, napakainit guys. Dito na kami sa Wood Mangrove Park dito sa Alaminos. Mangrove. Sa likod ko mangrove yan guys. Pinagbabahayan ng mga isda. Ayan, dyan din sila nangingit sa mga mangroves. Shout out.